Okay, so for today, in this asynchronous session or asynchronous discussion, we'll be talking about the Western and the non-Western tradition, or the Western or non-Western philosophy. If we talk about non-Western philosophy, we are talking about the Eastern philosophy. No, ito yung mga filosofiya, no, the school of thoughts that perhaps become widely known in the part of Asia. No, so hindi lamang nagmula dun sa Amerika, sa lugar ng Europe, no, hindi lang dun nanggaling yung tinatawag nating philosophy. Meron din tayong tinatawag na philosophy dito sa sariling atin, no, dito sa Asian culture, no. Let's now try to compare and contrast, no, the things that we have in Asian philosophy, or the Eastern or the Oriental philosophy, compared to the Western philosophy that we have, no. Sabi doon, Asian classics and Indian and Chinese predates the oldest of the Western classics. Ibig sabihin, habang umuusbong yung tinatawag nating Greek-Roman period, or the Greek philosophy, doon sa parteng yon ng mundo, no, doon sa West, no. Kung nabubuhay, no, nagsimula ng mabuhay, na dumating na sila Socrates, Plato, Aristotle, posible daw na itong Chinese and Indian philosophers are already existing and trying to build their own philosophy, no. Ganun daw, no? Ganun daw yung nakita, no. At sabi doon, Indian and Chinese philosophers live earlier than Greek counterparts, and especially in the first century there are far more philosophical activities in the East than in the West. No, yun yung claim, no? Yun yung claim na mas marami daw nangyari, no? Mas marami nang nangyari na ideals or philosophical discussions dito sa parting to ng Asia, no? So more or less, no, we need to understand that philosophy is culture. No, philosophy is way of life or way of living ng mga tao, no? Para dito kasi para kasing sa Western philosophy, parang magkakahiwalay, no? Parang magkahiwalay yung culture, magkahiwalay yung tinatawag nating way of life dun sa tinatawag na sciences nito, na parang yung Western ginawa, nagkaroon sila ng kanya-kanyang division, eh. Pero pag sinabi natin dito sa non-Western tradition or the Eastern philosophy, parang kasing it's a whole, eh, no? Yung mga bagay na ginagawa nila, yung mga bagay na nangyayari during this period, it's already philosophy para sa kanila. Now, that's why, we need to understand, we need to understand culture. Now, in order for us to understand the philosophy, in order for us to understand the philosophy of the Eastern people, in order for us to understand this Oriental philosophy, we need to understand culture. No, maintindihan dapat natin yung culture. In order for us to easily understand, bakit nga ba ganun yung naging bakit nga ba ganun na lang naging yung paningin ng tao in this certain period of time, no? So, bakit nga ba, no? Isa pang tanong na talagang maiisip natin, why is Western philosophy more dominant than Eastern philosophy? Bakit nga ba? Bakit nga ba sila mas dominante? Bakit sila mas kilala? Possibly because almost all of the technologies about writing comes there, no, yung mga printing press dun yan nauna, no, yung mga schools dun yan nauna, no. So more or less halos dun nangyari muna lahat, eh. Parang yun yung unang na develop, kaya more or less dun yun yung naging dominant kasi yun yung naging kilala, no. Pag tingnan yung mabuti, if you study science, more or less the father of biology, the father of zoology, the father ng kahit na sinong father ng ng mga sciences, it comes from the Western philosophy. Why? Because basically, pakiramdam natin, sila yung nauna kasi sila yung unang nalathala. Sila yung unang lumabas sa dyaryo, lumabas sa libro, no? Kasi nasa kanila yung technology. No, pero sabi nitong mga Western cultures, no, they predated. Ibig sabihin mas nauna sila, no. Siguro nahuli sila sa tinatawag na advancement, no. Pero ang pinakatanong, no, does Filipino philosophy exist? Meron ba? Meron bang Filipino philosophy? Meron ba tayong tinatawag na Filipino philosophy, no?
But before we go to those questions, now let us now compare and contrast what is Western and Eastern philosophy. No? Unang pagkakaiba nila, the Western thinkers think in a linear way, so it's a straight line, no? So linear way, yeah, it's a straight line. This is in terms of the merong beginning, merong ending, no? Parang gano'n, no? So for example, if we talk about logic, no? Pag pinag-usapan natin yung logic, may thesis, may antithesis, may synthesis. Ganon yung parang very systematic, no? Very systematic yung tinatawag nating Western philosophy. Pero pagdating natin sa Oriental philosophy, magkaiba na to. Grabe. Hindi ganon yung pag-iisip ng mga Oriental philosophy. Parang ang nangyayari, merong isang certain topic, no? From certain topic. Tapos more or less, may lalabas na isang topic, tapos may isa pang topic, tapos magsasanga-sanga na siya. So more or less, it's not forming a linear formation. No, ang nangyayari dito, it forms a circular manner. Paulit-ulit lang siya, paulit-ulit, paikot-ikot. Kaya parang mas mahirap siyang intindihin. Kaya if we go to the discussion of the Eastern philosophies like Hinduism and Buddhism, grabe, mababaliw tayo sa paikot-ikot. Nasabi na yun kanina eh, but parang iba na naman yung meaning dito. Parang sobrang ibang-iba, no? Sobrang ganun yung nangyayari, no? So that's the first one, no? The philosophers of the West thinks in a linear manner, but the Oriental philosophers think in a circular manner. Pangalawang distinction na maaari nating makita is sa West, no? Sa West, they put a rigorous distinction between religion and philosophy, no? Magkahiwalay yon, magkaiba. Kaya nga pagdating natin sa medieval ages, 'di ba? Sabi nila walang philosophy doon. Walang philosophy doon sa medieval ages kasi it's more on theology, no? Religion is separated to what we call philosophy. Ganun yung sinasabi ng mga Western thinker. Pero dito, no, especially dito sa Oriental philosophy, religion and philosophy is the same, no? What is their philosophy? It's their religion. What is their religion? It's their philosophy. No, ganun, no? Ganun nila nakikita. Kaya pansinin niyo, pag-aaralan natin yung Hinduism, pag-aaralan natin yung Buddhism, pag-aaralan natin yung Christianity, we will be learning them not as a religion. We will be learning them as a philosophy, no? So, more or less doon natin mas maiintindihan yung pagkakaiba nito, no? Pagkakaiba nito. Okay? So, pero philosophy pa rin yun because we will be understanding it using the unaided reason. Okay? Do you understand? Yan. Malinaw yan. So, more or less, no, pangatlo, sa Eastern philosophy, no, sa Eastern philosophy, we took the validity of intuition and mysticism. No? Normally sa Western, no, itong mysticism, itong mga kakaibang bagay na nangyayari sa mundo natin, hindi yan masyadong pinagtutuunan ng pansin, no? Hindi yan pinagtutuunan ng pansin ng mga Western philosophy, no? Ng mga Western philosophers. Pero more or less dito, pagdating natin sa Eastern philosophy, isa siya sa mga bagay na pinagtutuunan natin. We will now be talking about the soul. Hindi lang siya soul, kundi makikita natin meron ding soul ang halaman. Meron ding soul ang mga hayop. Iba man siya sa definition ng soul na meron yung tao, pero more or less mahalaga siya, no? Meron na papasok na diyan yung concept ng reincarnation, yan, no? So more or less diyan siya pumasok sa Eastern philosophy. Kahit balik-baliktarin mo ang mundo or pagbalik-baliktarin mo yung Western philosophy, wala kang makikita ang concept ng reincarnation. It is only found on the Eastern philosophy. Kasi nga naniniwala sila, if your knowledge becomes too attached of the world, no, everything becomes illusory. Parang illusion. Ang daming nagiging illusion. No? So more or less, dapat ma-realize natin. No? Sabi ng Eastern philosophy, ma-realize natin, there is something about this world na dapat nating mas maintindihan, which is mysticism, no? Yung paniniwala sa spirits, paniniwala dyan sa reincarnation na yan, at sa marami pang iba. Okay? So let's talk about Filipino thinking or Filipino philosophy. But basically, Filipino thinking is Filipino philosophy. Pero ang tanong, meron ba talaga? No? Meron ba talagang Filipino philosophy? Sabi ko kanina, if we talk about philosophy, we'll be talking about culture. Alam niyo kung kaya sobrang hirap intindihan or sobrang hirap isipin na merong philosophy ang mga Pilipino. Because Filipino cannot talk of their own culture.
Ano ba yung kultura na meron tayo? Ano ba yung pinaka-kultura na meron tayo? Pag pinag-isipan natin, ano yung mga pagkain na meron tayo, may pansit tayo. Pansit is not Filipino. Pansit is Chinese, no? Or Japanese, basta ganoon. Hindi siya more or less Filipino. Yung Shanghai na paborito ng lahat, yung binubulsa ng lahat pag may handaan, hindi din Pinoy. Ano? More or less, there is a Filipino twist on it, pero it's not purely Pinoy. Yung kung paano tayo magsalita, kung pansinin nyo, kung paano ako magsalita, parang pinaghahalo ko na yung English at Filipino. I cannot speak the language in Filipino, yung magsasalita ako ng Filipino sa loob ng isang oras ng buong Filipino lang. Hindi ko yun kaya. People of the Philippines cannot talk of their own culture as pure Filipino culture. No? That's why it's very hard to think that there is Filipino philosophy. No? What we do, we adapt to the Western way. No? We adapt to the Western way. Ginagaya natin yung mga K-pop, pakulay kayo ng buhok, no? Pagupit kayo ng may tattoo sa ano. Ganun, no? We try to adapt. We don't build, no? We don't, kasi ang nangyayari, pinababayaan natin yung sarili nating culture. We try to adapt. Kung ano yung maganda, yun ang ginagawa natin. No? Let me bring you to Filipino philosophy, no? Based on the books, no? Then if we talk about Filipino philosophy, we'll be talking about loob, no? And or loob, or the interior dimension of interior dimension of man, no? The holistic dimension of man, yung buong pagkatao ng tao, no? No, kaya nga yung mga magagandang words natin, no? Yung magagandang words natin is combined, magandang word tapos combined by loob, no? In order for us to see, ano ba yung tunay na meaning ng loob, no? Sample, yung sabi diyan, kagandahang loob, no? Kabutihang loob, kalooban, no? Ito yung mga bagay na yan, no? So, more or less, ito pag binasa mo yan, all positives, no? All positives. Ang ibig sabihin ng loob, more or less, is yourself, no? Yourself in relation to others, no? It's yourself in relation to others, no? Loob puts one in touch with his fellow human beings, no? So parang nagiging interpersonal tayo. No, pag sinabi natin kagandahang loob, yung sarili mo, no? Yung kagandahang loob at kabutihang loob halos pareho. No, yung sarili mo, yung mga gandang bagay na meron ka, no? More or less you're trying to share, no? Trying to share. Yung kalooban, it's deep inside your heart, no? Yung nagbibigay sa iyo ng kakayahan para magmahal, no, more or less, or maging mabuti sa ibang tao, no? Loob puts one in touch with their fellow human beings. This loob puts you in touch with your other Filipino people, no? Filipino generally believes in the innate goodness of the human being, no? Kaya issue dito yung tinatawag na death penalty sa Pilipinas. No, kasi nga naniniwala tayo na oo, may masama siyang nagawa, pero in the long run, mabait naman siyang tao. No? More or less, mga ganun. Meron siyang, hindi siya masama. No? Hindi siya masama, hindi siya pinanganak na masama. More or less, lumaki siyang masama, pero hindi siya pinanganak na masama. So, possibly, merong goodness na nandoon sa loob ng taong yon. No? That is what we see in this loob. Yung kabutihang loob o yung kalooban, nandun pa rin yon. No? Filipino looks at himself as total and whole person with freedom and dignity. Nakikita natin tayo bilang Pilipino, we are malaya. Malaya tayo. No? Kaya nga we are too obsessed of our freedom, no? Talagang pag may taong nag-suppress ng freedom natin, nagagalit tayo, no? Pag may taong nag-suppress ng dignity natin, nagagalit tayo, no? We are very emphatic about that, no? Sometimes medyo mali. Pero wala ganun That's how Filipino be, no? Pero sana ilalagay lang natin sa tama, no? So our freedom is never absolute, no? Your freedom, remember this, the freedom will stop when you step on someone's right, because everyone has freedom. Lahat tayo may freedom, lahat tayo may dignity. Lahat ng bagay na yan magi-stop pag we step on someone's right. Pag gumawa tayo ng mali, natitigil lahat yan, no? You have the freedom of speech. Pwede mong sabihin lahat ng bagay na pwede mong sabihin, pero hindi mo pwedeng sabihin yung mga bagay na makakasira sa kapwa mo, no? So dapat maintindihan din yan ng mga Pilipino. Okay? So now let's talk about Filipino time. Yan, Filipino concept of time. Unang maganda dito, sabi doon, human being is like a bird who flies up
and goes down. No? Medyo westernized din yung sinabing yan. Pero itong tinatawag na gulong ng palad. No? Ano bang ibig sabihin ng gulong ng palad? No? Darating yung panahon, nasa tuktok ka, darating yung panahon, iikot ang gulong, nasa baba ka. No? Or minsan, kadalasan, nakikita natin yung baliktad, nasa baba ako ng gulong ngayon. Darating ang panahon, iikot ang gulong ng palad at nasa taas na ako pagdating ng panahon. No? Laging gano'n. No? Sabi doon, we are fortunate and unfortunate. But this event is fleeting or transitory. Ibig sabihin, mabuting man ang nangyayari ngayon sa buhay mo, darating ang panahon, biglang may mangyayari, bigla kang mahihirapan. Or naghihirap ka man ngayon, darating ang panahon, giginhawa ka. That's our concept of gulong ng palad. That's one concept of Filipino time. Pero isa pang concept ng tinatawag nating Filipino time, ito yung grabe. Yung usapan, no? Usapan natin alas 7, no? Alas 7 ng umaga, usapan. Darating yung kausap mo alas 9, no? Darating yung kausap mo alas 8, no? Or more or less yung paalis, sabi nagchat-chat, nasaan ka na? Papunta na. No? Pero yung totoo, papunta ka pa lang sa CR. No? Yan yung mga bagay, no? Yan yung mga bagay na meron daw tayong mga Filipino. That's what we call Filipino time. Totoo ba yun? Para sa akin, mali eh. No? If we will be reading the novel of Jose Rizal, no, Dr. Jose Rizal, I don't know if it's Elfili or Noli, pero parang Elfili. Parang meron daw isang malaking handaan, no? Isang malaking handaan. At nandun ng mga importanteng tao sa bayan, no? Imbitado ang Kapitan General. Aba, hindi makapagsimula yung party kasi wala daw yung Kapitan General. That is the way that Jose Rizal is telling us na hindi Pilipino ang late. Ang late lagi ay yung mga Espanyol during those times, no? Ito yung pero alam ko that's a fallacy, no? That's a fallacy of division as well, no? Pero hindi tayo sanay ng ganun. Hindi tayo laging late, hindi tayo makupad. Kasi ang totoo, ano ba yung mga trabaho ng ating ano ba yung mga trabaho ng ating mga ninuno during those times? We are farmers. We are fishermen. Subukan mo lang. Kung ikaw ay farmer, pupunta ka sa iyong farm ng alas 9 ng umaga at magtatanim ka, malamang makakalaati ka lang dun sa ektaryang tinataniman mo, hindi ka na matapos kasi sobrang init na. No? Subukan mo fisherman ka, pumunta ka dun sa gitna ng dagat alas 8 ng umaga, tingnan natin kung makahuli ka. Malamang hindi. No? Kasi yung pag masyado ng maliwanag, masyado ng maaraw, sobra ng init ng tubig sa ibabaw ng dagat, lahat ng isda pumupunta na sa ilalim para malamigan sila. We are farmers. We are fishermen. We are fishermen and more or less, we wake up early. Tayo nga lang yung may tinatawag na na simbang gabi. Connected din dito yan eh. Simbang gabi, di ba? We are the only ones who have that simbang gabi. Bakit nagkaroon ng simbang gabi? Kasi yung mga tao natin, kailangan nilang magsimba bago sila pumunta dun sa kanilang sasakahing lugar at sa kanilang bago sila mangisda. Kailangan makapagsimba na muna sila para makapagnovena sila para sa pagdating ng Diyos, pagdating ng Pasko. No? Yung Filipino time na yan, hindi yan totoo. Hindi po tayo tamad. Nagpapahinga lang. No, hindi po tayo tamad, no, hindi po tayo late, no, hindi po yan Filipino culture. We need to understand and we need to change that. No? Next, punta tayo dun sa isa pang bagay, yung tinatawag na bahala na culture. Ayan. And bahala na culture, bago dumating itong tinatawag na Spaniards, no? Bago dumating itong tinatawag na Spaniards, marunong na tayong magdasal, no? Pero hindi tayo Katoliko, no? We're not Christians yet. Nagdadasal tayo sa puno, nagdadasal tayo sa cave, no? Nagdadasal tayo sa ulan, no? Ang tawag natin sa kanila bathala or batula or bathala, no? Yung iba anito, no? Pero ganyan, no? Yan yung paniniwala natin that our world is predominantly with spirits, no? Cosmic presence or spirits, no? Naniniwala tayo diyan. And para sa atin, no?
para sa atin, our bathala is very personal. No? Our bathala is very personal. Bakit ko sinabing very personal? Kasi, parang hindi lang siya basta Diyos eh. We offer something to our God. No? We offer something. Nakita niyo yung mga magulang ninyo every time na may handaan sa inyo. No? Kunwari may handa kang spaghetti. No? Yung ginagawa mo, naglalagay yung nanay niyo ng spaghetti dun sa handa niyo spaghetti pero naglagay siyang pansit, no? Hindi meron siyang spaghetti, no? Lalagay niya yun dun sa harap ng mga puon ninyo. No? In that way, we then realize that our bathala or our God, our supreme being, during those period of time, it's not impersonal. Ibig sabihin hindi siya malayo para sa atin. He is a personal God, no? He is a personal God. Nakakasalamuha natin ng Diyos. And that bathala maintains the balance in the universe. Pag may ginawa kang mabuti, pagpapalain ka ni bathala. Pag hindi mo ginawa yung mabuti, hindi ka pagpapalain ni bathala. Kaya nung pagdating pagdating nitong mga Espanyol na ito, ayan. Pagdating nitong mga Espanyol na ito, hindi na sila nahihirapan na ituro sa atin yung concept ng Diyos, no? Hindi na sila nahihirapan na ituro sa atin yung concept ng Diyos. Alam na kagad natin na merong concept. So more or less they Christianize it, no? That bathala, that anito, we call it God, no? We call it God, no? Diyos, no? So ganoon, no? So more or less ang nangyari dito sa dati maganda no? Maganda yung dahilan pag sinabing bathala na. Parang nagawa mo na lahat ng mga bagay na dapat mong gawin. Sige Lord, bahala ka na. Parang ganon na yung nangyayari. Now you're putting your complete trust in God's providence or the divine providence, no? So what happened here is the element of resignations, no? So more or less you accept beforehand whatever the outcome of this problem may be. So more or less parang parang bahala na. Okay, parang sige, okay lang, tanggap ko kung ano man ang mangyari. Pero ang nangyari, yung bahala na, naging indifference, no? Hindi na siya putting your trust in God. You become indifferent. Sige, bahala na. No? Parang pinabayaan mo na pagpapawalang bahala. So more or less, parang yun nga, nagkaroon ng element of resignation. No? Parang, okay, sige, wala naman ako magagawa na dyan eh. So bahala na ang Diyos. No? So para sabi doon, it is said that it is not only poverty, but this bahala na idea give Filipino the courage to take risk and work abroad. No, parang ganoon. May magandang bagay, no, yung parang nangyari. So you taking risk, no, natutong mag-risk yung mga tao. Pero yung negative aspect nito, yung fatalism, no, you leave everything to God. Minsan nga hindi na si God eh, bahala na si Batman, no, parang ganun na yung nangyayari, no, so pinagpapawalang bahala na natin, no, yun yung naging negative. Merong positive aspect, we take risk, then we let God guide us along the way, or we let fatalism, no, wala naman tayong magagawa eh, we let fatalism, no, covers it up for us, no. So yun yung tinatawag na bahala na. Okay? So ngayon pag-usapan naman natin yung negative and positive values ng Filipinos. Let's talk about utang na loob, no? Isa-isahin natin 'to. Beyond his family or group, Filipino sees himself belonging to a small primary group, no? Tama naman no? Tama naman. Tayong mga Pilipino, no? Tayong mga Pilipino nakikita natin, parang yung lahat ng tao, tito, tita, lahat ng lalaki kuya, lahat ng babae ate, no? Yan, no? So parang we are yes, hindi tayo magkakakilala, no? Pero we are belonging to a small group, no? Parang ganoon, no? Kaya parang ang nangyayari, lumalaki yung network mo, no, yung social network mo perhaps, no. So that's a good way, no, we also identify Filipinos identify himself not horizontally but vertically with its authority figures distinguished by their wealth, power, and age. No, more or less dito sa utang na loob, because of this utang na loob, parang kahit boss mo na siya, for example, meron kang napasok ka sa isang kumpanya, tapos kakilala mo yung boss mo. More or less parang nawawala yung hindi ko alam. There is a positive aspects of this, no? Nawawala yung boundary nyo kasi you're able to work well, or
or minsan sumusobra din tayo, no? Sige, yaman mo na, hindi ko na to tatapusin, tropa ko naman yan, no? It's a positive and negative aspect, no? More or less, I'll be discussing this to the ABM, no? Sa pagdating natin sa business ethics, no? Mas maiintindihan natin ito, no? Filipino gives great value to endurance and hard work as means of economic self-sufficiency. So more or less, yung mga bagay na nagawa natin, no? It's kaya ano kaya tayo patuloy na nagtatrabaho, no? Patuloy na nagtatrabaho. We wanted to be economically self-sufficient, no? Syempre gusto natin magkaroon ng bahay, gusto natin magkaroon ng maayos na buhay, gusto natin magkakotse, no? Nung mga bata tayo, gusto natin magka-cellphone. Pero nung pagtanda na natin, gusto natin mabilan din ng cellphone yung mga importanteng tao sa buhay natin. Okay? So mga ganung mga bagay. He receives protection and other favors from above and should be ready to do same towards his ties below. So ayun na nga, ito na yung masama, no? Parang we are doing things, because we are kunwari, ang nangyayari, ginawan ka ng mabuti, no? Ginawan ka ng mabuti. So, dapat gagawa ka rin ng mabuti dun sa kapwa mo. Tama naman, no? Tama naman. Pero minsan sobra. And because of that, no, reciprocating depths of gratitude. Ito yung utang ng loob, no? Yun yung English, no? Coordinates and subordinates. Parang more or less, parang ito yung nagbibigay sa atin ng dahilan, no? Ng dahilan para mag-go beyond or i-turn around yung tinatawag na loss na minsan nagiging masama para sa atin, no? So more or less, no, dito, no, sunod na magandang bagay na meron tayo ay yung tinatawag na bayanihan. Ayan, napakaganda nito na sana hanggang sa ngayon may pagpatuloy natin, no, yung tinatawag nating bayanihan. So Philippine, parang nagtutulong-tulong tayo, no? Nagtutulong-tulong tayo, magkakasama tayo, no? So it's not just you're doing it for fun, or you're doing it just to do it. You're doing it for the harmony, no? Yun yung philosophy doon eh. You do it for harmony, no? You wanted to live in harmony with others. Kaya mo tinutulungan yung ibang tao, no? Gusto mong maging maayos yung buhay ng bawat isa. So sabi nga nila, sino pang magtutulungan kundi tayo lang. Hindi lang po yan uubra pag exam, no? Ayan. So Asian philosophy has its unique characteristics but may not surface unless one digs deeper to the root of their indigenous culture, no? Tama nga naman, no? Hindi natin makikita, no? Hindi natin makikita yung tunay na philosophy, no? Tunay na philosophy unless we dig deeper to our Filipino culture, no? Yan po yung philosophy na meron tayo. Yan po yung culture na meron tayo, no? Na magandang maging topic din natin pagdating natin sa cultural critique, no? So we will be we will be talking about transcendence, no? On the next part of this discussions. Okay? So thank you and good afternoon.